It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakailang ama-amahan ang panganay kong anak. Hi DJ Rocky. Matagal ko nang pinag-iisipan kung ibabahagi ko itong kwento ng buhay ko. Hanggang sa isang araw, nag-decide ako na bakit hindi. Nang sa gayon, ay kapulutan ng inspirasyon ng iba. Itago mo ako sa pangalang Ana. At ito, ang aking secret file. Year 2016. Nag-apply ako ng trabaho. Natanggap ako bilang gasoline girl. Sa trabaho, marami kaming customer. Maraming nakikiusap na kung po pwede, mag-park sa pwesto namin. Isang araw, merong customer na nakikiusap kung pwede raw i-park nila yung dalawang bus nila sa gilid ng gasolinahang pinagtatrabahuhan ko. At dahil regular customer sila, pumayag ang amo namin. Alam mo, DJ Rocky, hindi ko alam kung papaano lahat nangyari ito, pero napalapit ang loob ko sa isang konduktor. Sa isang konduktor na itago na lang natin sa pangalang Tiolo. Sabi ng ibang mga customers namin, masungit daw ako. Pero ewan ko ba sa sarili ko kung bakit ang gaan ng pakiramdam ko sa taong ito. Night shift ako that time. Ako at ang kumpare ko lang ang naka-duty. Nagulat na lang ako na may biglang nag-alok na magkape sa amin. Si Tiolo. Siya ang nag-alok ng kape. Hanggang sa nakatanggap na lang ako ng text na good morning galing kay Tiolo. Hindi na ako nagtaka kung kanino niya nakuha ang number ko. Hanggang sa niligawan niya ako. Kahit minsan nagsusungit ako, tuloy pa rin siya sa panliligaw sa akin. Hanggang sa hindi ko namamalayan, napapalapit na ang loob ko sa kanya. Masaya naman eh. Isang araw, inalok ko siya na doon na lang matulog sa bahay. Awang-awa kasi ako sa kanya. Dahil doon siya natutulog sa bus. Pero tumanggi siya sa alok ko. Nahihiya raw siya. Kaya naisip ko, sa araw na yon, ako na lang ang maglalaba ng mga damit niya. Habang nasa biyahe siya. At pang night shift din naman ako. Nang sa gayon ay makapagpahinga siya ng maayos. Simple lang ang aksyon. Pero, yun ay senyales na may love and care na ako para kay Tiolo. Si Tiolo naman hindi nagpatinag.
Inalok niya ako na pumunta sa bahay nila dahil gusto raw akong makilala ng nanay niya. Pumayag naman ako. Tanggap nila ako. Tanggap nila kami. Gabi na nung pauwi na kami. Pero ang sabi ko, bukas na lang kaya tayo umuwi. Kasi nakainom ka ni. Pero pinilit pa rin niyang mag-drive hanggang sa siya na mismo ang nagsabi na mag-check-in na lang kami. Dahil nahihilo na raw siya. Pumayag na lang ako. Ang layo-layo pa ng biyahe namin. Pinatulog ko muna siya. At nakatulog na rin ako. Ginising niya ako nang mag-uumaga na. Pero bago kami umalis, ay may nangyari sa amin ni Tiolo. Fast forward. May isang babaeng bumaba sa isang bus tapat lang ng gasolinahan. Tinanong sa akin kung nasaan daw yung konduktor ng bus na nakaparking sa gilid. Nagtataka ako kung bakit may naghahanap kay Tiolo na ngayon ko lang nakita. At syempre bilang respeto dun sa babae, sinagot ko siya. Ay, umuwi po ng bahay nila ate. Sira po kasi yung bus nila, kaya umuwi muna siya sa bahay nila. Napatingin sa akin yung babae. Then sabi niya, sige, puntahan ko na lang sa bahay nila. Sa pagkakataong yun, DJ Rocky, ang daming pumasok sa isip ko. Sino yung babaeng yun? Kaano-ano ni Tiolo yun? Anong namamagitan sa kanilang dalawa at bakit alam nung babae yung bahay ni na Tiolo? So tinanong ko si Tiolo kung sino yung babae at ang sabi niya sa akin, ex daw niya yun. Tinanong ko nga siya kung bakit kailangan pang puntahan sa bahay. Ano pa bang meron? Pero wala siyang naisagot, DJ Rocky. Hanggang sa nalaman ko, hindi pa pala sila hiwalay nung babae. Mapayapa ang pagtatrabaho ko sa araw ng yun. Nang bigla na lang sumugod ang isang babae. Sinabunutan ako at sabi niya, malandi raw ako. Yung babaeng yun yung ex ko ni Tiolo. Na hindi pa pala hiwalay kay Tiolo. So sinabi ko dun sa babae na pasensya na. Dahil ang sabi sa akin ni Tiolo wala siyang girlfriend. Pero hindi niya ako tinantanan, DJ Rocky. Nagsisisigaw siya. Layuan ko raw si Tiolo. Dahil siya raw ang girlfriend. Pero sabi ko, si Tiolo ang lumalapit sa akin, hindi ako. Buti na lang may umawat sa amin. At natigil na ang pag-iiskandalo. Fast forward. Ilang linggo kong hindi kinausap si Tiolo dahil gulong-gulo ang isip ko. Hanggang sa nakita ko siya sa bus na nakahiga sa driver's side. Pumasok ako sa bus para kausapin siya. Tinanong ko kung ano pa bang meron sa amin. At ang sagot niya sa akin, mahal niya raw ako. Hayaan ko muna raw na kausapin niya yung babae. Yung babae lang daw naman kasi ang hindi makapag-move on. At habang nag-uusap kami sa loob ng bus, may bigla na lang humila ng buhok ko palabas ng bus. Paglingon ko, yung babae, hindi na ako nakapagtimpi. Itinulak ko siya sa bus. At sabay kong isinara ang pintuan ng bus para maipit ang kamay niya sa pinto. Pero alam mo yon, DJ Rocky, hindi ko alam kung maaawa ba ako sa sarili ko o maiinis. Well,
Kailangan kong magpatuloy sa buhay. So hinayaan ko na lang sila sa kung anong gusto nila. Lumipas pa ang mga araw. Napansin ko na hindi pa ako dinaratnan. Pansin ko rin na nag-iiba ang kilos ko. Naisip ko na magpiti at laking gulat ko, positive. Nag-text ako kay Tiolo na positive ako sa pregnancy test. Aba, ang loko tinanong sa akin kung talagang sa kanya ba yun. Galit na galit ako sa sagot niya. Ano bang akala niya sa akin? Ano bang tingin niya sa akin? So ang ginawa ko, nagpa-medical ako. Na kung saan tugma sa buwan ng may nangyari sa amin, dun lang siya naniwala. Pinatunayan ko sa kanya na siya ang tatay ng ipinagbubuntis ko. At ayun, pumunta sila sa bahay para ipaalam sa mga magulang ko. Ang napag-usapan ng pamilya ni Tiolo at ng pamilya ko, kasal. Oo, DJ Rocky. Ikakasal kami. Okay ang lahat sa pag-uusap. Nagdesisyon kung kailan ang kasal at kung sino ang mga iimbitahin. Pero lumipas lang ang ilang araw, may natanggap kami na mensahe na nagbabalita na nagdadalang tao din daw etong babae ni Tiolo o quote-unquote ex ni Tiolo. Buntis daw si babae at si Tiolo daw ang ama. Grabe, ang sakit ng naramdaman ko nung oras na yon. Lumipas pa ang mga araw, hindi na nagparamdam sa akin si Tiolo. 5 buwan na ang tiyan ko, pero ni hi, hello, wala akong natanggap sa kanya. Hindi ko na rin siya nakikita na nagpapagas sa amin. Nakikita ko lang na dumadaan ang bus nila. Pero kahit lingon lang, wala akong nakikita. Hanggang sa may nagpakilala sa akin. Itago natin siya sa pangalang Ben. Si Ben ay pinsan ng katrabaho ko. Sinabi niya sa akin na gusto niya raw ako at tatanggapin niya ang bata na nasa tiyan ko. DJ Rocky, hindi ko siya gusto. Pero sobrang bilis ng mga pangyayari. Ilang araw lang lumipas, nandun sila sa bahay para kausapin ang magulang ko. Para ligawan daw ako. Pumayag ang papa ko. Araw-araw pumupunta si Ben sa bahay. At dun na rin pinapatulog. Hanggang sa nag-decide sila na ipakasal kami. Nagpakasal kami sa isang pastor. 7 months pregnant ako sa pagkakataong yun. Pero alam mo yun, DJ Rocky, kahit ang bilis ng pangyayari, napamahal na rin ako kay Ben dahil maalaga siya. Hanggang sa nanganak ako. Hindi ko pwedeng ipaapelyido sa kanyang bata dahil walang birth certificate. Si Ben. Kaya ang labas, apelyido ko ang inilagay sa bata. Ilang buwan lang nang nanganak ako, sinabihan ko si Ben na bantayan ang anak ko dahil lalabhan ko lang ang damit ng bata. Total, andun lang naman siya naglalaro ng online game. DJ Rocky, rinig ko sa kusina na iyak ng iyak ang anak ko kaya pinuntahan ko. Kitang-kita ko kung paano pabayaan ni Ben ang anak ko. At kitang-kita ko rin kung paano niya sinigawan ang anak ko. At ang sigaw niya, istorbo ka, buwisit. Naglalaro ako. Oo, DJ Rocky. Sinagawan ba naman ng bata na istorbo? At naglalaro daw siya?
Nagdilim ang paningin ko sa araw na yon. Hinila ko siya palabas ng bahay. At sabi ko sa kanya, wag na wag ka nang bumalik. Kahit anong pagsuyo niya sa akin, ay hindi na ako pumayag na balikan siya. Total, DJ Rocky, hindi naman totoo ang kasal namin ni Ben. Yes, DJ Rocky, hindi valid ang naging kasal namin ni Ben dahil isa siyang alien. Walang baptismal certificate, walang birth certificate, at kung ano-ano pa. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, naisip kong bumalik sa gasoline station para magtrabaho. Wala akong maaasahan para magpagatas sa anak ko. Iniwan ko ang anak ko sa magulang ko habang nasa trabaho ako. 3 months na ang anak ko nang magkaroon siya ng pneumonia. Na-admit siya ng 1 linggo. Laking gulat ko na lang nang biglang dumalaw si Tiolo. Hindi ako nagtaka kung paano niya nalaman dahil barkada niya yung nurse ng anak namin. Hinayaan ko na lang siyang bantayan ang anak namin. Yung bills, yung pagkain, siya na ang sumagot. Tinanong niya ako kung pwede pa ba siyang pumasok sa buhay namin ng anak ko. Para sa bata, sige, patatawarin kita sa lahat ng ginawa mo. Basta magbago ka lang. Lalo na, babae ang anak mo. Sabi ko sa kanya. Naging okay naman ang lahat hanggang sa nakalabas kami sa ospital. Tinanggap uli siya ng mga magulang ko. Bilang siya rin naman ang totoong tatay ng anak ko. Ilang buwan ang lumipas. Nakita ko, nakasama niya yung babae. At yun na rin yung araw na huling makikita niya ang bata. Dahil kahit anong gawin ko, may anak man kami o wala, mukhang hindi pa rin siya magbabago. Nalaman ko rin nung araw na yun na hindi pala totoong buntis yung babae. Nagpanggap lang itong buntis dahil hindi nito matanggap na ikakasal kami ni Tiolo. Hinayaan ko siya na magsunod-sunuran sa babaeng yun. Tuloy pa rin ako sa pagtatrabaho. Hindi ako pwedeng sumuko. Isang araw, hindi ako nasundo ng papa ko sa trabaho dahil napuyat sa kababantay ng tracking. May tracking kasing dumadaan sa amin at kailangang bilangin dahil may bayad daw. Naisip ko na lang na maglakad galing trabaho pa uwi. Then meron isang truck na huminto sa tapat ko. Tinawag ako. Ang sabi nung driver, ihahatid na lang daw ako sa bahay. Pinilit akong sumakay kahit ayaw ko. Nagsungit ako para matantanan na ako. Day off ko sa trabaho at gusto ko na lang matulog at alagaan ang anak ko. Dahil 1 buwan night shift ako. Patulog na ako noon. Pero may isang lalaking bumibili sa tindahan ni Mama at ang ingay-ingay. Sinilip ko sa bintana para sabihan sana na may natutulog. Pero pagsilip ko, yung lalaking truck driver na gustong isakay ako. Yung bumibili. Itago na lang natin siya sa pangalang Rick. Napansin niya ako na sinilip ko siya sa bintana at doon na lang siya natahimik. Araw-araw bumibili siya, nakikipagbiruan sa anak ko. Hanggang sa nagpaalam sa magulang ko na kung pupwede ligawan ako. Kinuha pa ang number ko sa hipag ko. Pero parang ayoko nang magtiwala sa lalaki. Dahil sa isip ko, lolokohin lang ako.
Mabait siya, masipag. Lagi siyang nag-update sa lahat ng lakad niya. Nung una, hanggang sa may tumawag sa akin. Isang babae. At ang sabi, layuan ko raw ang asawa niya. Hindi na ako hinintay na makapagpaliwanag. Tinanong ko si Rick kung totoo bang may asawa na siya at anak. Ang sabi niya, oo, pero ako raw ang mas mahal niya. Kaya sabi ko, tanga ka ba? Ako ipapalit mo sa totoong asawa at anak mo? Hindi ako dalaga nang makilala mo. Nagkamali ako sa una, pero hindi ko pinangarap maging isang kabit. Hindi niya matanggap yun. Pinipilit niya na manatili sa akin kahit ipinagtatabuyan ko na siya. At isa lang ang paraan ko para malayuan ako ni Rick. Sinabi ko sa kanya, napapuntahin ang asawa dito para patunayan na hindi ko alam na may asawa itong si Rick. Nalaman ko na lang na nag-resign siya sa pagmamaneho ng truck. Wala na rin ako naging contact sa kanya. Lahat ng katrabaho ni Rick kasundo ko. Mabait silang lahat. Nanay, tatay rin ang tawag nila sa magulang ko. Doon din sila sa bahay kumakain. At isang araw, hindi ako pumasok sa trabaho dahil naaksidente ako sa motor na minamaneho ko. Lahat ng truck driver, alagang-alaga ako dahil hindi ako makalakad. Meron ding isang nag-aalaga sa anak ko. Para akong prinsesa sa kanila. Hanggang sa may isang lalaking tisoy na nasiraan ng truck. Hindi siya nakapagbiyahe dahil may sira yung truck. Napansin niya ako na kinukuha ko yung alagang kambing namin kahit hindi pa ako masyadong makalakad. Ngayon ko lang siya nakita kaya hindi ko siya pinapansin. Itago natin siya sa pangalang Tisoy. Siya pala ang kapalit ni Rick. Nalaman ni Tisoy na may tindahan kami at lutong ulam rin. Bumili siya, nag-text sa akin na magpapareserve ng ulam. Lumalim ang ugnayan namin hanggang sa sinabi niya sa akin na manliligaw siya. Pero bago niya ako ligawan, inamin ko muna ang lahat sa kanya. Tanggap niya naman ako. Hatid sundo niya ako sa trabaho. At nagluluto siya ng baon ko. Binibilhan niya ng gatas ang anak ko. Pero may isa siyang nalaman tungkol sa akin. Nalaman niya na pumayag ako na magpakasal sa isang Indiano sa India. Ang usapan namin ng amo kong Bombay, magpapakasal ako sa kapwa niya Indiano kapalit ng 50,000 pesos at every month allowance. At may business. Ang nasa isip ko lang naman noon ay ang anak ko. Mapapabinyag ko na. Total lahat naman ng lalaking tinanggap ko, iniloloko lang ako. Pero itong Indiano, papel lang naman kami kasal. Nalaman nito so yun. Lumuhod siya sa mga magulang ko para hindi ko na ituloy ang pagpapakasal dun sa Indiano. At nangako si Tisoy na aakuin niya ang lahat ng kailangan ng bata. So nagdesisyon ako na tanggihan ang alok ng Bombay sa akin. Hinayaan kong patunayan ni Tisoy kung gaano niya ako kamahal. Lalo na ang anak ko. Fast forward, DJ Rocky. Magpapakasal na kami. At si Tisoy nga, yung taong marunong tumupad ng sinumpaan.
Buong pamilya ni Tisoy, tanggap. Ang anak ko, ang panganay ko. At ngayon, 3 na ang anak ko. Si Tisoy, ganun pa rin. Masaya, maalalahanin, malambing at mapagmahal. DJ Rocky, nagtatrabaho ako ngayon sa Middle East. At kampante ako na naiiwan ang 3 anak ko kasama ng lalaking pinili ko. Si Tisoy. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Ana. At ito, ang aking Secret Farm.